Magandang araw, kumusta po kayo? Sa dami-dami ng transition na magagamit sa ating PowerPoint, may makikita ka bang tulad nito? Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Welcome to Mang Jose Online TV. You're watching Mang Jose Online TV. Una, buksan mo ang Movavi Video Editor. Kung may iba kang video editor na pwede mong gamitin, pwede na po yon. Then select any background na gusto mo. Click Titles and AE search mo ang typewriter. Sundan mo ako. Kailangan pantay ang background sa iyong text sa timeline. At i-adjust mo ang speed ng animation. Then export. At pagkatapos ng ma-export, ibabalik mo ang exported file. Sundan mo ako. Add video track. Click animation. At click Advance, then add keyframe. Manipulate mo ang keyframe ng up and down kasabay ng pag-a-adjust mo sa picture para magmukha siyang sumusulat. Continue watching.
Ngayon sa wakas natapos din. Sa umpisa, mahirap at matagal pero kung makukuha mo na ang technique o ang paraan, madali mo na lang gawin. Hanggang sa muli at sa susunod nating video sa tips, tricks, and tutorials. Hasta la vista, amigo. Bye! Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.